ako makapaniwala. Ikaw si Crisostomo Ibarra? Siyang tunay. Ang gwapo mo. Natutuwa ako nakilala kita. Oh my God. Nasa No Limit Angere nga ako. Kayo ang may kagagawan kung bakit ako nandito, no? Tsaka paano niyo nagawang ipasok ako dito? Hindi ba sinabi ko na sa'yo? Kailangan mong malaman ang buo ang nobela para makabalik ka sa realidad. Sino ka ba talaga, Binibini? At bakit mo ako sinusundan? Naghahanap kasi ako ng trabaho dahil bagong salta ako dito. Wala akong makita. Ikaw ang nakita ko. Alam niyo bang sa Universidad ng De Londres ay nagkakaloob na sila ng titulo o degree para sa mga kababaihan? Higing sintalino nila ang mga hombres. Di yata tila magiging isang malaking kapurusan ito sa atin. I beg your pardon. I'm just stating a fact that intelligence has nothing to do with one's gender. Everyone has that basic human right to education. Ikaw ba ay nakapaglakbay o nag-aaral sa Londres o sa Amerika? Kung kaya't maalam ka sa kanilang wika? Hindi, sa PLM lang. Sige na, enjoy your meal. Amigos, hasta luego. Bueno, amigos. Adios, amigos. Hasta la vista, amigos. Gracias. Amigos, sa kasamaang palad ay hindi ako makakadalo sa pagtitipon. Ngunit, maaari pa rin tayo magsabay dahil uuwi din naman ako pa San Diego. Maaari ba kitang daanan bago alas 12 ng tanghali? Sí, eso es perfecto. Muchas gracias. At, ikaw, Binibini. It is both an honor and a privilege to meet you. Hayaan mo ako magpakilala sa'yo. Ako nga pala si Fidel Reyes E. Maglipo. At ikaw ay si... Maria Clara Infantes. Maria Clara? Que calidades. Kapangalan mo ang aking nobya, Binibini. Oo nga po eh. Magkatukayo kami. Pero Clay na lang po ang itawag niyo sa akin. Salamat po pala sa libre. Ay, sa pagkain. Magpasalamat ka sa nagbayad. Os dejo. Adios. Adios, amigo. Binibini, saan ka nga pala tumutuloy? I can bring you home if you want. Thank you. But no. Babu. Babu. Anong ibig sabihin? Sir! Sir! Sir, para wait! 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 Sir, wait! Bakit mo pa ba ako sinusundan, Binibini? May kailangan ka pa ba sa akin? Ganito po kasi yun. Ang totoo po niyan, may isa pa akong problema. Problema? Wala po kasi akong matitirhan dito. Hindi naman po pwedeng sakali na lang ako tumira. Baka naman matulungan mo ko. Pwede bang ampunin mo muna ako? Paumanhin, Binibining Maria Clara. Ngunit, nasisiraan ka na ba ng bait? Bakit po ba lagi niyong iniisip na baliw ako? At saka napaka-formal niyo naman, sir. Di ba nga sabi ko, Clay. Clay na lang ang itawag niyo sa akin. Kahit ano pa man ang iyong pangalan, nasa tamang pag-iisip ka man o wala, ngunit palagay ko ay wala. Dahil tila hindi ka nahihiyang magpaampon sa akin, gayong kababae ninyong tao. Baka isipin ng iba ay kayo ay isang mujer libre. O di kaya aking querida. Jesus Maria Josep Binibini, maaari tayong ikapahamak niyan lalo na sa mga fraile. Ganito ang ginagawa. Parang yung babaeng pinarusahan ni Padre Damaso. Anong sinabi ninyo? Ano kanyo ang ginawa ni Padre Damaso? Nakita ko po kasi siya eh. Meron po siyang pinaparusahang isang babae.
Pinapahiya niya po sa maraming tao. Ginugupitan niya ng buhok, tapos pinapalo niya sa mga pulis, sa mga gwardiya sibil. Tapos nandinig ko, dinala nila sa kwartel para siguro ikulong. Eh, parang ang kasalanan lang naman ng babae, isa siyang prostitute. Tapos yung mga taong nandun na nanonood, hindi man lang naawa at tumulong. Tumayo lang sila doon, wala silang ginawa. Eh, sir, sigurado naman ako na dala lang ng sobrang kahirapan kaya napilitan ng babaeng gumawa ng masama. Totoo nga na sa labis na kahirapan ng babae ay maaaring kumapit sa patalim. Gaya na lamang ng bayan ito na walang pagbabago. Ang mga mahihirap, nananatiling mahirap. True. Kaya sir, sige na. Hampunin mo na ako. Tapos kapag may nagtanong na lang, sabihin mo, pinsan mo ako. Or whatever, kung anong gusto mo. Para lang walang mapala yung mga marites. Marites? Yun po yung tawag sa mga taong nagkakalat ng chismis. Mga maling sabi-sabi. Marites. Pambihira. Sa tagal kong nawala dito, napakarami na palang mga bagong salitang palasak ngayon. Hindi ba't nabanggit mo na nanggaling ka na sa Biaterio? Bakit hindi ka na lamang bumalik doon? At sa mga madre ka muna makipanuluyan? Sir, ayoko doon. Iniisip din nila doon, baliw ako eh. Mainit nga dugo sa akin isang madre doon. Sir Ibarra, sige na. Wala ko ibang kakilala dito, ikaw lang. Tingin ko naman mabait ka kasi ikaw ang bida ng kwento. Kaya sige na, sa'yo na lang muna ako. Paumanhin, Binibini. Ngunit natulungan na kita. Sapat na yon, kaya ipagpatawad ninyo, paalam na. Sir! Sir, sandali! Akala ko pa naman mabait siya. Lagot. Paano na ako nito? Grabe. Sobrang lamig naman. Iba pala talaga yung weather dito noon. Buenas noches, señor. Buenas noches. Oh, io.
Mabutit nakabihis ka na. Nakatulog ka ba ng maayos? Nakaidlip po ako, Tio. Aalis na po ba tayo? Hintay muna. Tiyak ko na isa sa mga panauhin na magsasabi ang magbabanggit sa pangalan ng iyong ama. At makikiramay sa'yo. Makikiramay po, Tio. Ang totoo, iyo, may 1 taon nang namayapa ang iyong ama. Hindi namin naibalita sa'yo dahil hindi namin alam kung nasaan ka sa Europa. Utang na loob. Tila ito'y hindi magandang biro, Tio. Hindi biro. Bagkus katotohanan lamang. Totoo na nga namayapa ang iyong ama. Tanggapin mo aking pakikiramay, iyo. Pati ko ang sakit na mawala ng mahal sa buhay. Ngunit paano siya namatay? Ay, hindi maaring sa sakit. Dahil malakas pa ang papa nung ako ay umalis. Hindi ko mawawaan, Don Tiago. Ano ba talaga ang totoong sanhi ng pagkamatay ng aking ama? Napakahabang pag-uusap ang kakailanganin natin. Ngunit, kailangan na natin umalis. Makapaghihintay ang pagtitipon, Senyor. Hindi ang mga bisita, mapapahiya ako sa kanila. Pangako, kapag natapos ang pagtitipong ito, ipagtatapat ko sa iyo lahat ang nalalaman ko. Bakit hindi na lamang po ngayon? Karapatan ko pong malaman kung ano ang naganap sa aking ama. Iyo, pagbigyan mo muna ako. Sige na, hintayin kita sa baba. Paumanhin po at ako ay natagalan. Kinailangan kong magpalit ng akma para sa isang namatayan. Buenas noches, señor. Buenas noches. Tunay na napakaganda pa rin ng inyong tahanan. Salamat sa papuri mo, iyo. Tayo na sa loob. Magandang gabi po. Isa ka ba sa mga utosang kinuha ngayong gabi? Opo. Akita po ako. Ay, tonta. Doon ka dapat sa kabila dumaan. Tanging mga deklaseng bisita lamang ang maaaring pumaryan. Pasensya na po. Sige po. Doon.
O nga pala, hampas lupa nga pala ako. Ikaw talaga sa di ba? Mabuti pa, magpalamig muna kayo. Doña Victorina, Dr. Tiburcio. At kung may kailangan kayo, mangyari lamang magsabi lang kay Pepentay. Utusan niyo na lang siya. Gawa nang ako ay kailangan ko lumisan para sunduin si Maria Clara sa Beaterio. Muy bien, Isabel, muy bien. Agarang ka nang umalis para agarang ka rin makabalik kasama ang dalaga ni Kapatid Tiago. Si Victorina. Adios! Adios. ¡Qué horror! ¡Qué barbaridad! Papa! Kaya marami nang nakakapasok na kalamidad dito sa Las Filipinas dahil tinatangkilik ng gobyerno ang mga erehe at filibustero na siya naman kumakalaban sa aming mga fraile. Estoy ofendido, Padre Damaso. Baka nakalimutan mo. Yo soy funcionario del gobierno. ¿Y qué, teniente? No me importa. No es nada importante. Basta't masabi ko ang nais ko. Ito ang tatandaan nyo. Kapag nakapagdesisyon na ang isang fraile, kahit na ang hari, o kahit na... kahit na yung si General dito kalamidad ninyo, eh walang magagawa para kontrahin ang kung anumang gusto. Ang tinawag mo, Generalito Calamidad. Siya ang Vice-Real Patrono at siyang kumakatawan sa hari ng bayan nito. Estimados caballeros, hindi natin kailangan pagtalunan ng mga bagay na magdudulot lamang ng lalo pang hindi pagkakaunawaan ng pagitan nating mga lingkod gobyerno at mga fraile. Magandang gabi sa inyo lahat. Ikinararangal ko ipakilala sa inyo si Senyor Crisostomo Ibarra, ang anak ng aking yumaong kaibigan. Bilisan mo yung paghuhugas. Baka buksan tayo ng plato mamaya. Bilisan mo. Senyor! Kinagagalak kitang makitang muli, Don Ibarra. Gracias, señor y señora. Muy guapo. Ikaw, bigay mo ko asin. Bilis! Bilis! Ganyan nga ang pagdudulot ng pagkain, Indio. Kaya ng pamamaraan ng mga Europeo. Mainam.
ka ba nakokonsensya, Padre, na narito ang naulilang anak ni Don Rafael? Kaya de la boca! Aba, nandito pala ako rin ng San Diego. Ang isa sa matalik na kaibigan ng aking ama. Kumusta, Padre? Andito na si Padre Damaso. Magsisimula na ang gulo. Patawad, Padre, ngunit nagkamali ho yata ako. Ang buong akala ko ay kayo si Padre Damaso. Ako nga siya. Pero nung ka na naging matalikong kaibigan ng iyong ama, mga minamahal na Ginoo at Binibini, mga iginagalang na senyor at senyora, nakahanda na po ang mesa para sa hapunan. tayo na po, Padre. Padre Sibila. Tayo na. Iyo. Halika na. Kayo ang nararapat sa kabisera, Padre Damaso. Para sa iyo yan, Fray Sibila. Aray ko. Ikaw, Kriada, ano't nakatangod ka riyan? Itanong mo sa kalahi mong i-check kung luto na ang tinola. Pronto! Kayo na munang tumingin, Ginoo, at kakausapin ko lang ng mestiza sa sangre nito. De acuerdo, senyor. Luto na daw ba yung tinola? Ni Bini, Sir! Parang gets ko na po kung anong ibig sabihin ng mestiza de sangre. Chinese ba ibig sabihin? Kasi tinawag akong inchik ng chef. Bini, talaga bang hindi mo ako bibigyan ng katahimikan? Ano't hanggang dito ay sinusundan mo ako? Sir Ibarra, wag po kayong magalit sa akin. Dapat nga happy ka na nandito ko. Kasi kung alam mo lang, maya-maya guguluhin ka na naman ng buwisit na Padre Damaso na yun. Pero syempre, nandito ako. To the rescue. Hindi ko hahayaang mangyari yun. Syempre, tag team tayo. Huwag ka maglala, sir. Akong bahala sa'yo. Pagtatanggol kita sa kanya. Ano bang kalokohan ang lumalabas sa iyong bibig? Sir, ang dami ko nang sinabi. Hindi ka pa rin naniniwala sa akin. Totoo nga lahat ng sinasabi ko. Okay, fine. Sige. Kung ayaw mong maniwala, i-dare kita. Putulin mo yung dila ko kung hindi totoo yung sinasabi ko. Sige, Ibarra. Ano't naririto ka? Nanghingi lamang po ako ng tubig dito sa utusan. Sundin mo utos. Pronto. Halika na, iyo. Utusan. Sa present time, utusan na ako. Pati ba naman dito sa Noli? Talaga ba, Lord? Ingat ka, sir. Ano man ang mangyari, I got your back. Mga servidor, ipasok ng sopas, madali! Nagpaluto talaga ako ng tinola para sa'yo. Batid ko matagal mo na itong hindi natitikman. Oy, ikaw, tumulong ka. No. Opo, sir. Kapitan. Ay! Dali mo yan dito. Pronto! Alam ninyo, sa lahat ng pagkain dito sa Las Pilipinas,
Itong tinola ang aking paboritas. Es muy delicioso. Hala? Pwede bang patigilin muna yung musika? Masakit sa tenga. Pahinga niyo muna instrumento ninyo. Paumanhin po, Pod. Nakakaloka. Ako pala yung nag-serve. Ay, mali ko ba? Baguhin ang nakalipas. Maiiba kaya ang mangyayari bukas. Bago mo Bigla yatang nawala ang tinyente. Kung sa bagay, hindi naman kawalan sa ganitong klaseng pagtitipon ang ganyang klaseng tao. Hindi po ba, Padre Damaso? Mag-ingat ka kay Padre Damaso. Matuto ka sana sa nangyari sa inyong ama. May nalalaman kayo tungkol sa nangyari sa aking ama? Nakalimutan na yata ako ng aking favorito. Siyempre, hindi ho. Makakalimutan ko ba ang aking pinakamamahal na ninong? Kaalis lang ang nobyo mo. Sayang di kayo nag-abot. Bakit ho? Saan ho siya nagpunta? Nagkaroon siya ng isang matinding kaaway. At ang tao ito ay walang awa. Siya ang dahilan kung bakit nawasak si Don Rafael. Utang na loob, Teniente. Sabihin ninyo kung sino ang walang yang tinutukoy ninyo.